Ayan, good morning. So ito ay mabilisang quick tips lang. Ito ay Futon Transban. So ang problema nito, dinala dito mga 8 kilometro takbo, mamamatay daw. So ngayon ayaw siya mandar. Yan o. Ito ay fully electric na. So naka ECU na to. Yung makina nito 4GB1. Yan o, 4GB1. So napansin ko dito wala siyang check engine, no. Yan o. So ito, pagka ganito hindi to andar. Yan o. Redondo lang. Yan o. Yan. So ayaw siyang mandar. So pag in-scan mo naman, no communication yung kanyang ECU. So binibay natin fuse, relay. So dito. So para baka makatulong to sa mga may ganito ba, yung transban na Futon. Itong relay ng relay ng ECU, itong maliit na to. Yan. So ito. Malfunction na. Ayan. Susubukan natin itong palitan or muna natin i-repair. Ayan. So ayan. So muna natin, nire-repair muna natin pang samantagal muna. So titingnan natin to. Ayan o, pumipitik na siya o. Saksak natin. Yan. So napansin nyo may check engine na siya dito. Yan o. Yan yung check engine nya. Naka-display na. Off. On. Yan o. May check engine na siya. So posible na itong aandar. Yan. So start natin. Yan. So mandar siya. So ito lang yung ginalaw natin to. Yung relay na to. Mandar na siya. Off natin. Yan. Yan o, may check engine na siya. So kanina walang check engine, kaya ayaw mandar. Kasi patay yung ECU niya, yung relay niya. Walang power yung ECU. Yan. So sana makatulong.